Yo, what's up sa inyo lahat mga kabalita, WB Miletio. Tayo muli nandito sa ating video reaction at sa ating news reaction na kung saan nandito tayo sa Philippines Trending News. Subscribe kayo dyan mga kabalita. At ito na nga mga kabalita, kakapasok lang Press Marcos, nagdeklara na Chinese bawal na sa Pilipinas, pinalaya sa West Philippine Sea, nabawi na. At yun, bago ang lahat, ito yung ating reaction video lamang. Ang naman sa mga salarawan dito, bahagi lamang ng ating reaction video. At yun, play na natin. Pinasagnaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pananahimik hinggil yan sa mga aligasyon ng nakaw na yaman ng kanyang pamilya. Sa isang panayam sa Australia, iginiit ni Pangulong Marcos na propaganda lamang ang bintang na nakakuha sila ng malaking halaga ng kayumanan mula sa gobyerno sa mga panahong namamayagpag pa ang kanyang ama. Maliwanag ani ang patunay na hindi totoo ang mga aligasyon laban sa kanilang pamilya ay ang isang pagkakabasura nga ng korte sa mga kasong may kaugnayan dito. Inihiyag naman ang punong ehekutibo na noong in-exile ang kanilang pamilya sa Hawaii ay wala silang dala ni kahit isang kusing at anumang bagay kundi sarili lamang nila. Pumirma pa nga niya sila noon ng tinatawag na quita o quite claims na nagsasabing anumang yaman o salapi na makukuha mula sa kanilang pamilya ay mapupunta sa mga nag-aakusa. Mariinding itinanggi ng Pangulo ang pahayag ni Presidential Commission on Good Governance na mayroong 5 bilyong dolyar na na-recover sa kanilang pamilya dahil walang napatunayan sa mga investigasyon at ng korte. Binigindiindi ng Pangulo na iba na ang panahon ngayon. Hindi na aniya namamayani ang pagkakakilala sa dating Marcos. Patunayanin nito ay ang pagkakaluklok niya sa pwesto bilang siyang presidente ngayon ng ating bansa. Oras 13 minuto makalipas ang alas 7 ng umaga. Sa pagpapatuloy pa rin ng ating mga balita sa oras na ito, inihayag ni Armed Forces of the Philippines Western Command Commander Vice Admiral Alberto Carlos na nauubusan na ng barkong gagamitin ng Pilipinas para sa resupply mission ng tropa ng militar sa BRP Sierra Madre sa Yungin Shoal nang dahilan sa nagpapatuloy na pangaharas ng China sa mga barko ng ating bansa sa may bahagi ng West Philippine Sea. Ang pahayag na ito ay kasunod ng pinakahuling insidente na nangyari sa naturang pinag-aagawang teritoryo kung saan muling hinarang, binangga at binomba ng water cannon ng China Coast Guard ang mga barko ng Pilipinas, partikular na ang isa sa mga resupply ship na ginamit ng ating bansa sa UNISA May 4. Paliwanag naman ni Vice Admiral Carlos, sa ngayon kasi ay nananatiling limitado o kasalukuyan pang kinukumpuni ang iba pang mga resupply vessels ginagamit ng tropa nang dahil pa rin yan sa impact nitong pagtama ng mga pambubomba ng tubig ng China na sa nakalipas na mga mission nito. Kung maalala, kamakailan lang na sa ikinasang rotation and reprovisioning mission ng Armed Forces of the Philippines sa may bahagi ng Ayungin Shoal ay nagresulta sa pagkabasag nga ng windshield ng UNISA May 4 ang dahil sa water cannon attack ng China Coast Guard na ikinasugat naman ng 4 na tauhan ng Philippine Navy na lulan nito. Gayunpaman, ay nilinaw ng opisyal na wala itong nakikitang intensyon ng China na palubugin ang barko ng Pilipinas kundi i-disable lamang aniya ang mga barko ng ating bansa. Matatandaan na una nang iniulat ng Armed Forces of the Philippines sa ginanap na pulong balitaan ng National Task Force for the West Philippine Sea na lulan mismo ng inatakeng UNISA May 4 si Vice Admiral Carlos nang nangyari ang naturang insidente. Magugunita rin na dahil sa pinsalang idinulot ng pambubomba ng tubig ng China, sinasabing resupply vessel ng Pilipinas ay hindi na ito nakatuloy pa sa kanilang misyon at napilitan na lamang na bumalik muli sa mainland Palawan. Ang matindi dito, itong banat ng presidente. Okay? Nagpang-abot po siyempre sa international niya sinabi. Ibinalita na rin po ng marami sa mga balitaan international, guys. Itong sinabi ng presidente ng Pilipinas. Ito, kagaya na ito mga sanggay. Ayan. Kumbaga, nilampaso daw po ni BBM, binanatan daw po ni BBM ang China nung bumisita sa Australia. Ngayon, panoorin po muna natin sa UNTV. Once again, we must come together as partners to face the common challenges confronting the region. Not one single country can do this by itself. Okay. Guys, baka napapansin niyo yung t-shirt natin. Ngayon, abangan nyo, i-release po natin ito sa Sangkay Janjan. Maglalabas po kasi tayo ng mga clothing. So ito yung pinaka volume 1, no? Ito muna, mga sangkay, since dito po tayo nag-start, may lalabas tayo na ito. At abangan nyo yan, okay? Abangan nyo to, mga sangkay. Okay, tuloy natin. No single force can counter them by themselves.
higit na pagtutulungan ng Pilipinas at Australia ang panawagan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa kanyang talumpati sa harap ng Parliament sa Chamber ng House of Representatives sa Canberra. Okay. Madaling sabi, si BBM bumisita doon sa inimbitahan doon sa Australia. Yung Parliament ng Australia kasi ang Australia ay parliamentary form of government. Tayo presidential. Ito yung sinasabi ko, ang presidential system, tayo magulong sistema ng gobyerno or political system. While ito sila mga sangkay sa Australia at marami pang mga bansa, maganda pa yung system nila kasi parliamentary. Ngayon, si BBM, ang pagkakaalam ko, pang-apat po ata si Bongbong Marcos na bumisita doon. Isa sa nakabisita doon, si George Bush, kung di ako nagkakamali, at si President Xi, yung sa China. Okay? Tapos, mayroon pa, Amerikano, mga sangay, pang-apat po or pang-atlo itong si BBM na nakabisita or inimbitahan dito po sa Australian Parliament. Ayon kay Pangulong Marcos Jr., kailangan ng pagtutulungan kasama ang mga kaalyadong bansa upang labanan ng banta sa rule of law at kapayapaan sa Indo-Pacific region. We must reinforce each other's strengths. We must protect the peace that we fought for during the war and have jealously guarded in the decades since. We must oppose actions that clearly denigrate the rule of law. Mahalaga para kay PBBM ang pagtutulungan ng dalawang bansa upang mapanatili ang kapayapaan sa South China Sea. The protection of the South China Sea as a vital, a critical global artery is crucial to the preservation of regional peace and, I dare say, of global peace. Sa gitna naman ng mga hamon na ito, muling inihayag ni Pangulong Marcos ang paninindigan ng Pilipinas na hindi susuko sa pagtatanggol sa teritoryo ng bansa. We remain firm in defending our sovereignty, our sovereign rights, our jurisdiction. I shall never tire of repeating the declaration that I made from the first day that I took office. Mm-hmm. Ito na, kapit mga sangga, ito yung sinabi ni Bongbong Marcos. I will not allow any attempt by any foreign power to take even one square inch of our sovereign territory. Ayun. Hindi daw po siya papayag ang kahit na sinong mga banyaga na kukunin ang kahit na anong teritoryo ng ating bansa. Alam niyo mga sangkay, ganito lang yan. Okay? Tayo naman ngayon, wala na po tayong kinakampihang mga politiko. Wala na po tayong sinasambang mga politiko. Okay? Ang punto dito, tayong lahat ay Pilipino. Iisang dugo, iisang lahi. Ano man ang pagkakaiba natin pagdating po sa political color, prinsipyo when it comes to politics, pagdating dapat sa soberanya ng Pilipinas, tayo po ay iisa. Tama po ba ako, mga sangkay? Okay, sana walang pagtatalo dito. The challenges that we face may be formidable, but equally formidable is our resolve. We will not yield. Mm-hmm. Ilang kasunduan naman ang nilagdaan ng Pilipinas at Australia. Kabilang na dito ang may kaugnayan sa maritime, cybersecurity at trade. Inaasahan ni Pangulong Marcos at Australian Prime Minister Anthony Albanese na malaki ang may tutulong nito upang lalong mapalakas ang ugnayan ng dalawang bansa sa iba't ibang larangan. The three agreements exchanged today shall enhance information sharing, capability building, and interoperability between our relevant government agencies in the maritime domain and maritime environment. Cyber and critical technology and competition law will collaborate even more closely to promote our shared vision for the region, including in civil maritime security, marine environment protection, maritime domain awareness, and promoting respect for international law. Bukod sa pakikipagkulong sa mga matataas na opisyal ng Australia, nag-alay rin ang bulaklak si Pangulong Marcos sa Australian War Memorial. Matatagpuan dito ang shrine at world-class museum na umaalala sa naging sakripisyo ng Australians na nasawi sa kanilang pagsisilbi sa bansa sa panahon ng kaguluhan. Nel Maribuho, UNTV. Okay, so ayan, mga sakay. Ngayon, binalita rin po ito sa international. Tingnan lang po natin. Philippine vows to defend Manila's sovereignty. We must oppose actions that clearly denigrate the rule of law. If there was a rules-based order, our region would not have emerged as a driving force in defending our sovereignty, our sovereign rights, our jurisdiction.
I shall never tire of repeating the declaration. Alam niyo mga sangkay, ano to ha? Makasaysayan kasi kung hindi ako nagkakamali, pang-apat pa lang po na leader, top official ng isang bansa, si Bongbong Marcos na nakatungtong dyan sa Australian Parliament. Just as we fought to build our rules-based international order, so are we now fighting to protect it. The protection of the South China Sea as a vital, a critical global artery is crucial to the preservation of regional peace and, I dare say, of global peace. We have an abiding interest in keeping our seas free and open and in ensuring unimpeded passage and freedom of navigation. I shall never tire of repeating the declaration that I made. Ito, mga sangkay, ito po yung sinasabi ko sa inyo na banat ni BBM sa China. At alam niyo, may komento nga po dito ang China. I-upload ko na lamang po, mga sangkay, sa susunod nating vlog. No? Na tila baga, nagbanta na po sa Pilipinas. Dahil po dito. From the first day that I took office, I will not allow any attempt by any foreign power to take even one square inch of our sovereign territory. The challenges that we face may be formidable, but equally formidable is our resolve. We will not yield. Ayun na nga. So sinabi na po ng presidente ng Pilipinas na hindi po tayo pagagapi, hindi po ang bansa natin matatakot sa kung anumang hamon na ito, mga sangkay. Medyo mahirap po ito actually bilang presidente kasi siyempre giant country po ang kaharap natin. China po yan. At alam po natin kung gaano kadelikado, mga sangkay. But no choice tayo. Hindi naman po pwedeng kukunin na lamang po ng China yan. Eh nasa loob po yan ng exclusive economic zone. Okay? Ngayon ano po ang inyong komento, mga sangkay, sa banat ni Bongbong Marcos sa China? I-comment nyo po sa iba. At yan nga mga kabalita natin, no, yung mga ilang patungkol, yung mga pahayag at balita dyan na kung saan ito, PBBM tinuldukan ng issue na nakaw na yaman ng pamilya Marcos, sinabing propaganda lang ito. Ito yung sinasabi nga mga nakaw na yaman umano ng pamilya Marcos. Subalit nga, ngayon nga itinuldukan ng ating Pangulo, oh, sa tagal ng pananahimik talagang nagsalita at manoy naging propaganda o naging hakbang lamang sa kanila upang tuluyang masira at mapabagsak syempre ang rehimen Marcos nga nung mga panahong talagang nais paalisin at patalsikin ito, no, mga kabalita natin. At ito nga mga kabalita natin, no, resupply ship ng Pilipinas para sa BRP Sierra Madre Ayungi Shoal nagkakaubusan dahil sa mga pangaharas ng China sa West Philippine Sea ayon sa Westcom. Ito yung patuloy nga na talagang ginagawa ng hindi maganda yung ating mga resupply ship nga natin na kung saan ito yung nagiging dulot. Yung pagkasira talaga nga pagkakaroon nga ng hindi magandang mga nangyayari, no, sa ating resupply ship na ito yung patuloy na pagbunggo at pagbubuga nga ng tubig, no, sa ating barko ng mga walang hiyang mga dipungan na dipunggol ng mga checkwang to. Kaya yung ating mga naghahatid ng supply tila nga ba nauubusan na ng gagamiting mga sasakyang pandagat nga, no, mga kabalita natin dahil sa ginagawang hakbang na hindi tama nitong mga dipungal na dipunggol ng mga checkwang to. At dito pa nga mga kabalita natin yung talagang matibay na naging tugon at pahayag ng ating Pangulo laban dito sa mga checkwang to sa China. Na kung saan dito talagang pinaninindigan ng ating Pangulo at talagang yung tapang at talagang yung maaaring maging tugon ng ating bansa laban dito sa mga checkwang to. Ito. At talagang pinapahayag ng ating Pangulo na kung saan dito nga, no, sa Australia. Dito nga, no, sa pag-iimbita sa ating Pangulo ng Australia nga na talagang dito nagbigay pahayag, no, mga kabalita natin. Na dito matapang niyang sinaad na talagang itong mga checkwang to, itong China hindi niya papayagan. Na tuluyang mapasakamay o talagang ito ya makuha lamang ng ganun na lang ng mga checkwang to ng China yung ating teritoryo. Na dito nga matibay niyang sinasabi at talagang pinapahayag na walang makukuha
ikatiting na teritoryo natin at patuloy ngang makikibaka o makikipaglaban yung ating bansa laban dito sa mga checkpoint to sa China. Sa ano't-ano pa mang pamamaraan ay gagawin at gagawin nga ng ating bansa ito. Dahil hindi nga papayag, syempre yung ating bansa o yung ating pangulo na talagang kunin na lang ng mga checkpoint to yung mga nais nilang teritoryo no, sa ating bansa. At ito nga yung matibay niyang tugon na talagang papalagan at talagang lalabanan ng itong mga checkpoint to itong China no. Wag lamang tayo makuhaan ng ating teritoryo o hindi tayo pagsamantalahan ng mga dipungal na dipunggol ng mga checkpoint to dahil nga sa pang-aagaw o pang-uumit ng mga teritoryo na matibay na tugon ng ating pangulo sa kanyang pagpapahayag dito nga sa Australia. Na kung saan isa lang naman ng ating pangulo sa mga naimbitahan ng mga matataas na pinuno ng bansa na pang-apat na naimbitahan dito na nga bansang Australia nga na kung saan ito mga kabalita natin yung pagbibigay tugon na talagang matapang na pagpapahayag ng ating Pangulo laban dito sa mga ginagawang hakbang ng mga checkpoint to ng China na hindi nga natin maaaring isuko yung ating teritoryo sa mga dipungal na dipunggol ng mga checkpoint to. Ito yung naging matibay na pagpapahayag nga ng ating Pangulo laban nga sa mga checkpoint to sa China. Nahanda ngang harapin ang ano't ano paman magiging hamon nitong mga checkpoint to nitong China dito nga sa West Philippine Sea kahit saan pa humantong itong ginagawa ng mga dipungal na dipunggol ng mga checkpoint to. Yan yung matibay na nagiging tugon ng ating Pangulo na hindi kinakatakutan o hindi dapat katakutan itong mga checkpoint to itong China no. At yung iba pong mga patungkol ng mga pahayag at balita dyan at kayo, kayo lang bahala magkomento sa ibaba nang nais nyong ikomento patungkol dyan. At yun muli, syempre, nagpapasalamat tayo sa patuloy nyo pagsubaybay at patuloy nyo pagsuporta at magsusubscribe sa ating channel. At syempre, nagpapasalamat tayo dito sa Philippines Trending News. Subscribe kayo dyan mga kabalita. At yun mga kabalita, ito muli ang yung WB. Hanggang sa muli natin pagkikita, mga kabalita!